Sabi ko nga pares eh. Walang magsusumay. Low battery. Matakil.
Uy, lulo. For free! Wala! Cannot be baruan. Sila Pilipino. Mga makayayam ni Pilipinan. Umamatagal. Bakit hindi lang nila i-shoot? Ganyan ang score nila sa pound. Silang team na gano'n. Yun! Woo! Shoot! Energy, guys! Wala na naman. May dulo ko. Yes! Woo! Shoutout pala sa mga ano Basyo! Yun! Woo! Busy. Ano yung pastillas? Serious girl. Uy! Shoot! O, lamang na doon. Lamang Batakil. 50-42 in favor of Batakil. Wow. Yes! Woo! Woo! Anong may siguro na Rosario kung mistake na kami naman niya.
Shoot! Bakit? Wait. Oo nga.
Championship.